Hello po, it's me again, Lauren, Lil Cuisine. Today po magluluto ako ng lechon belly. Ang mga sangkap na gagamitin ko sa aking lechon belly ay meron po akong 3.5 kilo pork belly. Nahugasan na po ito, then na-remove na rin po yung hair niya sa skin. 2 ulo po ng bawang, hinimay na po namin, then tinanggal na po yung pinakabalat ng bawang. 3 red onion. 1 teaspoon po na rock salt, then 3 dahon ng bay leaves. Meron din po akong 2 tali ng lemongrass at gagamit din po tayo ng onion leek. Una ko pong gagawin ay ang brine solution. Sa brine solution po kasi doon po natin imamarinate yung ating pork belly. So mag-start na po akong gumawa ng brine solution. Nangangailangan po tayo ng 6 cups na water. Ito na po yung ating 6 cups water. Lalagay natin yung ating lemongrass. Bawang. Sibuyas. Sa sibuyas natin, 2 red onion po yung nilagay ko. Yung isang red onion natin, sinet aside ko muna. Gagamitin natin yun sa loob ng ating belly. Yung brine solution po natin, bring to boil in low heat for 5 minutes to release all flavor po ng spices na nilagay natin. Takpan muna natin. Set aside or let it cool. Malamig na po yung ating brine solution. Ready na po ito para ilagay natin sa ating pork belly. Then ito na po yung ating pork belly. Push natin yung ating brine solution. Imamarinate po natin ito ng overnight sa ating brine solution. Kaya ngayon ilalagay muna natin ito sa ref natin overnight. After po ng 12 hours or overnight, ito na po yung ating pork belly na marinate na po natin. Aalisin muna natin yung ating pork belly sa ating brine solution. Ito na po yung ating lechon belly. I-roll natin to at itatali. Ganyan. Pero bago natin i-roll, lalagay natin yung ating or yung spices sa gitna. Lalagay ako nito, barbecue, mamasita barbecue marinade. Optional naman po kung ayaw niyo maglagay nito, okay lang, pero ako gusto kong maglagay. Dito lang po sa loob ng ating pork belly. Mamassage ko lang po. Tapos dito sa gilid. Narab na po natin ang ating mamasita barbecue marinade. Mga 1/4 cup po yung nailagay ko. So ngayon naman, maglalagay tayo ng tanglad. Yung tanglad natin, pinipit ko lang po yung dulo. Nalagay tayo ng ating bawang. Tapos yung ating sibuyas. Yung ating onion leeks, ayan, hiniwa ko lang po ng maliliit. Ito yung tanglad natin or lemongrass. Lalagay natin dito.
Nalagay na po natin yung mga spices sa gitna. So, i-roll na po natin ang ating pork belly. And then, tatalian po natin. Preheat ko na po yung ating oven for 350 degree Fahrenheit or 190 degree Celsius. I-maintain po natin yung temperature natin until maluto po yung ating lechon belly. Ngayon po natapos na nating itali. Iko-cover naman po natin ng banana leaves yung ating pork belly at lulutuin po natin ito ng 2 oras sa oven. Binalot ko po muna ng dahon ng saging yung ating pork belly kasi lulutuin natin ito ng 2 oras para po hindi agad-agad masunog po yung balat ng pork belly natin. Then lulutuin natin ito ng 2 oras sa oven. Mag-aantay tayo maluto ng 2 oras yung ating pork belly na ilagay na natin sa oven. After po ng 2 oras, ito na po itsura ng ating pork belly. Lahat po ng excess na oil, doon po bumagsak sa tubig na nilagay natin sa ilalim ng ating pork belly habang ino-oven natin. Ngayon naman po, after 2 hours na ino-oven natin, i-remove na po natin yung ating banana leaves sa ating pork belly. Tinanggal na po natin yung dahon ng saging. Ito na po yung itsura ng ating lechon belly. Ngayon, ibabalik po natin ito sa ating oven. Ngayon naman po, binalik na natin yung ating pork belly sa oven. Iluluto natin ito ng another 1 hour. Yung skin niya, pantay po ang pagkakaluto. Kaya kailangan pong i-rotate every 10 minutes. Then ngayon, i-rotate natin ulit after 10 minutes. Ganun lang po yung gagawin natin. I-rotate natin every 10 minutes until maluto po yung ating lechon belly. Then luto na po ang ating lechon belly. After ng 3 oras may get, luto na po ang ating lechon belly. Ililipat lang po natin sa slice na po natin. Ready to serve na po ang ating lechon belly. Sana po'y nagustuhan nyo and thank you for watching Lauren Lil Cuisine. Thank you po!